Morning! Welcome back to my YouTube channel at papunta na kami ngayon sa aming spot. Harvest na naman kami ng aming mga bobo. So tara, samahan nyo kami guys. Harvest namin. Time check 4:42 AM. Dapat siguro mga 6 nandun na kami para mas maaga matapos para makabalik agad. Energy drink. Welcome back guys! Good morning Masbate! Guys, sa mga nagtatanong kung ano ba yung makina na gamit namin panghatak ng ubid ng bubok, ito po yung panghatak namin guys. Saka itong gearbox or tawag dito sa amin, moton. May mga nagtatanong sa akin dyan kung saan daw makakabili dito ng moton at magkano. Yung una naming moton, kami yung bumili nun, kasama ko yung bayaw ko, shoutout nga pala sa bayaw ko si Kuya Lucas Natural. Nabili namin ang ganito namin na panghatak sa Raon. Makahalaga siya ng mga aabot 19,000. Sabay nito, saka yung lalagyan yung frame. Kasi yung una namin may bakal yun na lalagyan para naipasok yung dalawa. May frame yun na bakal. Tapos parang 19 to or 21,000. So yun guys, sa mga nagtatanong, para hindi na kayo mahirapan pagkatap ng bubok kasi masyadong mabigat yung bubok galing sa ilalim. Ito naman guys yung sabit namin sa tali ng bubok. Pag malapit na kami sa bubo sa spot namin, yun nakikita nyo dyan sa screen, malapit na kami dyan, inuhulog namin tong hook at tawag dito sa amin dito agit. Tapos ito yung sasabit sa tali ng bubok. Wala naman po kami corals na damage kasi guys, ang lalim ng inuhulugan namin ng mga bubo namin mga 80 na dipa. So sa ganung kalalim na parte ng dagat, bihira na nabubuhay doon na mga corals kasi yung corals may buhay din yan. Kailangan nila ng sunlight. Pag masyadong malalim na po, hindi na sila nabubuhay sa masyadong malalim na talaga. Kaya doon kami umuulog ng
ipapakita ko sa inyo guys. Makikita nyo guys, nandito kami ngayon. Tapos yung target namin na kukunin namin ang bukid. So, ganyan yan. Nandito kami. Dadaanan namin yan dito sa gilid. Dito namin kukunin yung gilid. So, pag malapit na kami dyan, malapit na kami dito, tutulog na namin yung bakal para masalim namin yung tali dito para makadila na namin. So, sana makatulong sa inyo guys sa mga gusto mag-go fishing din dyan sa, ano, sa inyo. Shoutout nga pala guys David Alcott sa Las Vegas, USA. Shoutout sa inyo mga kay Mr.com. Sir, shoutout sa inyo. Breakfast muna guys bago mag-start yung operation natin. Woo! Ihaw-ihaw tayo mamaya guys. What? Biwit! Iwan! Shoutout nga pala sa kaibigan namin si Wilward Shami. Shoutout sa iyo pre. Thanks for watching my video. Rap, ready na rap.
Balik ka na dah. Mga nalain ka pula. Siya mga nasa sa tagalong pagwalitungan. Oh, dito na. Dito ba? Dili ko mo bandera. Anak ko kita. Pilit.
Wala po. Palod ako. Puro guwapo. Ayun, ulit na ini. Orange doon na ako. Kapapicture kita. Video na lang guys. Shoutout nga pala sa kay Mamara. Ma'am, papalit na po ako ng profesyon.